Yes, yes, yes. Yes. At least natsambahan ko tong mga ibon na to. And welcome back sa my YouTube channel, Erwin Punay Midagi. At ngayong araw na to na medyo umuulan, natsambahan ko tong mga ibon na ito. Actually, sila, mga dayo din dito kasi dahil sa palayan, yun, nagkaroon ng maraming pagkain sila. Mga palaka, isda. So nagkaroon na rin sila ng area na magpadami. Syempre kahit papano may kahoy pa namang natitira dito sa paligid namin. Kahit inaisa-isa pinuputol ang mga kahoy dito, yung mga malalaking kahoy, mga matatandang kahoy para gawing uling. Kahit punong mangga, inuuling nila. Kaya itang area kasing ito yung pinapastulan ng kalabaw, baka, at saka kambing ko na rin. Mostly kasi kung nangangain din sila ng langaw sa sa buko-buko ng kalabaw, sa likod ng kalabaw. Bisaya kasi tayo. At ngayon madami sila. Of course, kasi dumami din ang nagpapastol dito ngayong 3 days ago. Tingnan mo. Sarap sana pag garden mo ganito araw-araw. Maraming ibon. Wala lang tayong magandang kamera kaya hindi natin sila makuha, ma-focus. Yan sila, madami sila ngayon. At yun lang. Ano bang pangalan ng ibon na to? Sana hindi magalaw to masyado. Hello! Hello! Sana makuha ko kayo ng mas malapitan pa. Hello, hello, hello. Hello, sana palapitin nyo ako sa inyo pa. Hindi naman ako sa inyo. Hello, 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 hello. Parang lumalayo din sila habang lumalapit tayo. Lumalayo din sila. At pag may lumipad, posibleng lilipad lahat. Pwede na rin. Hello mga kaberks, mga katambayers. Sana wag muna kayong lumipad. Yun, parang lahat sila nakatingin sa akin. Hindi naman sila endangered species, diba? Parang isa-isa silang lumipad. Gumagawa sila ng mga nest nila. Hayan, lumipad na talaga sila. Bye bye, God bless. Peace.